Hello, I am Carl. Hi, I'm Naraya. Hi, I'm Lawrence. Hi, I'm Alex. And we are Glenn. And this is... Balancing the Books! Real accounting stories. Real accounting struggles. And real accounting success. For today, ang episode title natin ay Sipale Success. Sipale Success. Bakit Sipale Success ang title ng episode natin today? Siyempre, as a accounting student, ang main goal natin ay to get that three-letter title, maging CPA. And dapat, ang goal natin ay one take lang. As in, pagkuha natin ng Sipale, diretso na agad tayo sa success. Siyempre. So, meron ba kayong... Ikaw, Neraya, may question ako para sa'yo. Kailan mo balak mag-take ng board exam? Siguro, magsiskip ako ng isang board exam. Then, yun na. After I graduate. So, pag-graduate mo, mag-skip ka muna for more preparation. Ganun. 9 months din naman yung agwat. I believe so. Maraming ang ganyan na hindi agad sila dumediretso. Nagtitake muna ng more time para makapag-prepare for this board exam. Kasi daw, medyo tedious siya. Masyadong marami kang babalikan. And super hirap daw talaga ng exam. May idea ba kayo sino yung guest natin for today? Well, since ang title natin is Sipale Success, I assume na yung guest speaker natin for today is somehow related sa Sipale. Baka reviewer or something, anyone na related sa Sipale. So, sino nga ba speaker natin today? Actually, he is a proud CPA and nakapasa siya sa board noong May 2023. He graduated BSA in La Consolacion College, Manila. He is also a reviewer in Financial Accounting Reporting and Advanced Financial Accounting Reporting. And he is also a special lecturer at PSBA Manila, NU Manila, and at Asia Pacific College. Let us all welcome Sir Melvin Limhea. Thank you. And sir, thank you po sa pagpapa-unlock sa aming invitation sa aming small video cast. So yan, narinig na naman natin yung credentials ni sir. So sir, ang ano po namin ngayon, ang unang tanong is, actually hindi siya tanong. Tell us more about yourself po, para sa mga hindi pa nakakilala or para mas makilala namin si Sir Melvin. Okay. So, malakas ba boses ko o masyadong mahinhin? Okay naman po. Okay naman, okay. So, I'm Melvin Lloyd Arlimhea, CPA MBA, and apparently I own my own CPA Review Center. Okay, so that would be Level Up CPA Review Center. So, I am currently the review director, and I handle in financial accounting and reporting as my forte subject. So, I handle multiple schools currently, no? Nakiusap ako kay Alexandra kung pwedeng medyo late kasi may interview ako kanina. Apparently, nadagdagan na naman yung schools ko. I also teach in Chiang Kai-shek College. So, currently, nandun na ako napunta. Multiple schools, NU MOA, NU Fairview. Kayo din, NU din kayo, di ba? So, halos lahat ng NU, okay? So, I'm also a reviewer sa NU Fairview in Financial Accounting and Reporting. And ano pa ba schools ko? Nagbawas din. Manila Titana Colleges. Near ata sa inyo to? Or near sa MOA? Yan, I also teach there. And medyo I-Academy. Ayan, I-Academy sa May Makati. Ayan, tsaka medyo full-time na rin ako sa review center kasi syempre if you're going to manage a business, dapat hands-on ka. So, doon din ako nag-work full-time. Pero wala na akong full-time, puro part-time na lang ako sa schools. Pero sa review center, full-time ako. And yun lang po. Yun lang. So, sir, why did you take accounting or accountancy po? Accounting. Well, I don't know, no? Sa totoo lang, nauto ako ng aking kapatid. It's either, 'di ba? Sa totoo lang
Sa inyong apat, no? Sino ang talagang gusto? I mean, first choice, yung accountancy. Hindi ba? Out of 4-0. Ako, sir. Ayan, isa. One out. First choice. Ayan, 50%. So, sa akin kasi, sa totoo lang, I wanted to do culinary. Medyo mahal. Kasi passion ko magluto. Tapos, second decision ko was HRM. Kasi nga, medyo malapit daw. Pero, since my brother is actually taking BSA in FEU, sabi niya sa akin, tutulungan kita. Sabi niya, tutulungan kita, turuan kita. Alam mo naman yun, di ba? So, syempre, nag-aaral din yun. Wala yun time sa akin. So, pero syempre, alam mo naman, nauto naman ako. Even my mother, no, sabi niya, accountancy ka na kasi maganda yung knowledge na nakukuha. Kasi yung cooking, hindi ka naman ina-undergrade yung ibang courses. You can learn it on your own. Which is true. Totoo. I can cook. Diba? I can taste. So, na-convince akong magulang ko na, and my brother as well, na to join sa FEU as internal audit muna, then magbi-bridging. Ay, not bridging. Magko-compre papuntang BSA. Ganun kasi dati. So, nauto ako, di ko gusto yung, well, hindi lang gusto. Wala akong idea sa pinasok ko. That's one struggle na encounter ng mga BSA students. Yung wala kang idea sa pinasok mo. So, that is the reason why I took BSA. So, hindi ko siya first choice. Okay, hindi ko rin siya gusto and no idea ako. So, that is the reason why I am a BSA student. Ayan. Yun nga, sir, no? Parang, imagine, ang layo ng culinary sa BSA din. Diba? Tapos, yung credentials na today, yung narating nyo na agad ngayon, sir, sobrang wow. Grabe. Yung pa yung napilitan Grabe pa. Yun nga lang, hindi natin nakikita ngayon yung credentials sa cooking. So, hopefully someday, di ba? Tikman natin yung mga luto ni Sir Melvin. So, yun. Well, actually, medyo unexpected din naman sa totoo lang na hindi ko namalayan na nandito na pala ako. 'Di ba? Parang ganung bagay, factor. Nung ako ay medyo estudyante pa, talagang siguro after 4 years ko lang na-realize na I wanted this title. So, ibig sabihin, buong 4 years ko sa FEU, wala akong kamalay-malay ano nangyayari. Kahit tinuruan ko kayo nung nakaraan, yung investments na yan, wala akong alam dun dati, iniiwasan ko nga yan kasi di ko maintindihan eh. So, ngayon, siguro because, medyo tumatanda-tanda na yung maturity natin, doon lang nag-click sa akin. So, medyo matanda na kasi ako, I have to continue my BSA journey sa ibang school. Ayan, so nag-mature na rin yung utak ko, hindi na isip bata. Kaya alam naman kapag isip bata, lahat sinisisi, hindi ginagawa ng paraan. O umamin na kayo. Kapag bagsak, sino may kasalanan? Yung prop, di ba? Ganun ako dati talaga. Sinisisi ko prop ko. Di naman magaling yan. Ang problema pala, hindi ko siya maintindihan. Yan, that's the problem. Ako yung problema. So, that's one thing, no, yung accountability as well. Sir Melvin, during your undergrad, of course, marami po kayong napagdaanan. So ano po yung mga common challenges na encounter niyo po and how did you overcame it? Okay. Sa totoo lang hindi ko siya na overcame kasi I just have to for the 4 years, hindi ako nag-adjust. Wala talaga. So, unang-una kasi, yung study habit natin, yan yung problema. Ever since high school, I do not study. So, pag akyat ng college, masaya na ako sa 75, masaya na ako sa Pasang-Awa, masaya na ako doon. Chill lang talaga, chill. Kung pinasa ko ng prof, okay. Pag binagsak mo ako, kasalanan mo. Nang babagsak ka, terror ka. Ganun lang. Pero over the time na nag-third year na ako, pero what I notice is, every time na, to be honest, no, hindi naman ako magaling kasi I have my 5 failing grades in my 4 years. So, what do I mean, no?
bagsakin ako. Okay? Binagsak ko AFAR, Financial Management, Auditing Prob, Auditing Teo, tsaka Intact 2. Ayan, binagsak ko yan 5. What I notice is every time na I take the subject again, mini-make sure ko na kaya ko siya. So, pag nagsa-summer ako or nagre-retake ako, pumapasa. Tapos, dahil naulit ko siya, mas nagigets ko siya because I'm pressured. Doon lang ako natututo kapag nababagsak ko na siya. Pero during the period na sa cost accounting, okay, nangopya lang ako doon. Solid copy. Taas ang grade ko. May Scantron kayo, 'di ba? Pagpasok niyo may sagot sa Scantron ko. So ganun yung kalala yung ugali ko. So to show yung pag-overcome ng studies ko, that's from my 5th year na. Nung lumipat ako sa Laco. Okay, familiar sa Laco? Sa may Menjola. Ayan. Doon ako bumawi na, doon ako nag-decide na, kasi yung magulang ko mabait eh. Tuloy mo, ang sagot niya sa akin. Tuloy mo, kahit wala akong idea. Nag-graduate ako ng internal audit, wala akong idea. Pero, nagbubunga na yung aking habit na magturo ng classmate. During 4th year, that was my first time na magturo partnership. Kasi may classmate ako na sabi, Melvin, di ko gets. So, ibig sabihin, kung may boplax ako, may mas boplax pa sa akin. And, naturuan ko siya. Sir, nagtuturo si Lawrence. Okay lang yun. Di ba? During the time na I'm teaching my classmate and naturuan ko siya in my way, nagets ko yung prop ko. Pero siya, hindi niya nagets. Pero nung tinuruan ko siya, medyo nagbubunga yung passion ko na, kaya ko palang ipagets sa classmate ko yung discussion. So, over the time, napansin ko na mas gumagaling ako. Kasi I'm the one teaching eh. If you're teaching a topic, it means you know the mastery. May mastery ka doon. Confident ka magturo. So, doon, during my ulit ng AFAR, kaya nga yung topic ng home office, hirap na hirap ng iba. Favorite ko yun. Lahat takot doon, pero ako, favorite ko. So, it's because naulit ko siya. And pangalawa is naituturo ko siya sa aking mga classmates. Then, punta akong 5th year. Siyempre, assume na natin yung compre ko, bagsak malamang. Okay? Nag-effort naman ako, no? So, nag-effort naman ako, pero hindi gaano. So, bagsak ako, lipat ako ng school. Then, yung paglipat ko, doon na nag-decide ako. Syempre, broken-hearted pa ako noon. Sabay-sabay na. Galit ako sa mundo. Okay? So, galit ako sa FEU, galit ako sa nang iwan sa akin. Ayan, sabay-sabay. So, I focus on studies. Siguro, naging part din yun na nag-decide na ako, gusto ko mag-CPA, and nag-decide ako na I wanted to be more. Medyo insecure din kasi ako na, ay, yung talino ni Lawrence, tapos ako ganito. Parang ganon. Okay? So, decided na ako. Once decided, nag-aral ako. To the point na nakikinig ako and I read the books and thank you Lord, naging CPA na kuya ko. May time na siya sa akin. So, that's one thing, no? Nung nag-CPA siya, I have my personal tutor. So, pag may tanong ako, ganito lang yung solving niya. May time na siya kasi nung nag-CPA siya, parang nagdodota na lang ata yun. So, pwede ko siyang guluhin. So, Wow. so that's one advantage na meron kang kasama sa house or in a arm's length na pwede mong pagtanungan. So, actually, sa 5 friends namin na lumipat, 5 kami, 4 masipag. Yung isa doon matalino, yung 2 matalino. Pero sa 5 namin, ako unang nag-CPA. Kasi nag-persevere ako na mag-take ng board exam. Agad, syempre. Yung iba kasi, ang napansin ko ay tawag nito? Na-burnout. Okay? Kayo din, kayo mga students, mga masisipag, pag naka-feel kayo ng burnout, magpahinga kayo. Kasi kung inipon nyo ng inipon yan, tatama rin kayo sa dulo. Once na na-reach yung limit, tatama rin mag-boards, tatama rin mag-aral. So, again, inayos ko yung study schedule ko. Yung study, kasi ang proper para sa
pag-aaral natin, masala sa Sepale, as a student, yung study schedule. Inayos ko yun. And I do not want to be burned out na puro aral. So, hindi ko tinanggal yung pahinga, hindi ko tinanggal yung Netflix or what. Meron lang siyang time. Binawasan ko lang. So, ang nangyari, 6 to 7 ng umaga, gising na ako ng 6 para makalaro ako ng Dota, 1 game lang ako. Okay? Siyempre, limit nyo. From 8 ng umaga, or let's say mga 9 na kasi babiyahe pa ako, hanggang alas 5 ng tanghali. Nasa school lang ako, library. Nag-aaral ako, nagsasolve ako ng problem. Kumbaga, I'm a typical worker sa office. Pero ang ginagawa ko, aral. After nun, uuwi ako, laro ulit. Kasi ayoko, pagod na ako pahinga ako saglit. Pero 7 to 10, nag-aaral ako ulit for final aral. Then pahinga na naman, cycle. Pero ang napansin ko doon, marami akong study time. Which is, nag-e-excel ako sa classroom. Pagdating ko ng classroom, yung libro ko, ubos, may sagot lahat. Kasi yung 7 to 10, nagagawa ko yung assignments ko. So, that's one thing na advantage natin for undergrads and pag reviewist na kayo. Dapat medyo madami-dami yung study time nyo. Para sure ball naman yung board exam. And naging consistent ako for the past 2 years. Consistent yung ganong style ko. So, ang datingan nun, di ba may intake tayong tinatawag na parang in-house review, let's say. Yun, one take ko lang yun. Okay? First time kong umasa na hindi ako kinakabahan. Kasi sinabihan ako ng program chair na kahit wag na ako mag-final pre-board, I will pass. Ganun nag-excel yung grade ko. So, ang strategy natin dyan ngayon, kapag ganyan, dapat masaya kayo sa pag-aaral. Okay? Actually, the period na 2 years, masaya ako mag-aaral. Actually, nakaka-inspire pa ako ng iba. Kasi they can see me every day in library. Yung JP yan ang lako, they can see me. Mga classmate ko, kapag tinawag nila ako, ay si Melvin, sure pass na yan. Makakapasa na yan. Pero yung others kinakabahan. Kasi what I notice is, others are not studying. Pwede natin kasing gawing inspiration na you have to grind while others are resting. So, nag-workout ka, yung utak mo. No? Huwag tayong magpahatak sa friends na, tara Melvin, tama na aral mo. I'm very sorry ha, may ganun kasi talaga Pero siguro pwede mong pagbigyan, siguro lunchtime, labas kayo saglit, pero babalik ka pa rin at babalik pa din sa schedule mo na ginawa mo. Now, the schedule is, depende pa rin sa preference, anong klaseng tao ka. So, I cannot vouch na yung style ko, pwede sa inyo. Unless na talagang iti-take nyo yun as personal, na, sige, gusto ko yung style ni Sir Melvin, tanggapin ko siya. Pwede. Pero kung sa tingin nyo, may some other timeline na sa tingin nyo mas okay, in that case, okay lang din. Pero syempre, if you're going to do a study schedule, tsaka pa-board exam ka na, make sure sa umaga. Kasi yung iba merong nocturnal mag-aral Sinabayan sa inyong 4. Meron ba dyan? Gabi active. All-nighter po. Ayan. So si Lawrence, di ba? Gising sa gabi. It's going to be a problem after graduation kasi the board exam is in the morning. So siguro if you have 1 more year, siguro change mo na yung body clock mo para at least, di ba, hindi ka masyadong nag-a-adjust. Pero sa ngayon, pwede pa naman, no? Medyo malayo-layo pa. Pero I do suggest kapag nagre-review na, palitan mo na yung schedule. Okay? So yan, parang ganyan. Hindi gagana kay Lawrence yung schedule ko kasi maaga ako natutulog So, tulog na ako, baka si Lawrence nag-aaral pa. Pero at least may study time siya. Okay? So, ayun. Na-overcome ko siya by deciding. Sa inyo din kasi yan 'Di ba? Hindi ko naman pwedeng pilitin si Alexandra na gusto niya. Gustuhin mo yan. Na hindi siya mismo ang mag-decide. Tama? Pangit kasi yung napipilitan Am I correct? Wala po talagang isang formula na papasa sa lahat. Bale, you need to find kung ano talaga yung perfect formula na works for you. Exactly. Oo, tama. Kasi bakit? Ang schedule ko Dota Malay mo kayo Netflix, 2 hours pa naman Netflix.
or 3 hours kung series, I don't know. 'Di ba? Magkaiba talaga. 'Di ba? 3 hours yung kailangan nyo, ako 1 hour enough na. So, it varies pa rin kung what person. Pero, at the end of the day, ang gusto ko lang din ng punto doon, mas lamang yung aral sa pahinga. Dapat laging mas lamang yung aral. Hindi kasi pwedeng another way around, tapos pag bumagsak ka, sasabihin mo mahirap board exam. Okay? Siyempre, mahirap, di ka nag-aral eh. Saan ka nakakita? Pabuhating kita ng weights dyan, nang never ka nag-weights. Di ba mahina ka kasi? Okay? Kunyari, sino tong katabi mo, Lawrence, na babae? Naraya. Nicole. Yes. Neraya na nga, Neraya. Yan, for example, si Neraya. Pag pinabuhat ko yan ng 20 kilograms, bigat na bigat yan. Pero what if nag-train si Neraya? Train is equivalent mag-aral. Okay? Pag nag-aral na si Neraya, ay nag-wait siya, siguro let's say 2 weeks or 2 months. Pag binatuhan ko yan ng 20 kilograms, kaya niyang buhatin yun. Kasi na-train siya eh. Parang utak yan. Okay? Pag binatuhan kita ng CBP analysis, masasagutan mo yan. Kasi nag-aral ka. Ganun yung concept. No? Yung training natin, yung pag-aaral natin, dapat nandoon. Okay? Ayan. Talagang it starts na ngayon pa lang. As early as first year. So, ang preparation na talaga for Sipale ay nag-i-start na. So, nakwento niyo po kanina na kayo ay nagsipali agad. Hindi katulad na iba niyong kaklase na nag-take pa ng more time. So, ano po yung point na, ano po yung pumasok sa inyo na nagpa-realize sa inyo na, sige, magte-take na ako ng board exam agad? Balik tayo sa time na na-realize ko na dapat magsipali. So, actually, I tried to work sa mismong, nag-work ako sa industry, private industry. And alam mo yung nagpa-realize sa akin, unang-una, number 1, lalaki ako. Number 2, number 1, lalaki ako. Bakit? Inisip ko future ko. Kasi ang sahod ko, 16,000. And na-realize ko, 16,000 will only feed myself. 'Di ba? And na-realize ko rin na mahalaga din yung BSA. Why? While applying kasi sa work, priority BSA graduate. Okay? BSA graduate. Pero mababa pa rin sahod kasi hindi ako licensed eh. So, ang nangyari dun, while working, sabi ko, after 4 months, nag-resign ako na realizing na parang hindi ako para dito, hindi ako para sa ganitong sahod. So, nagbalik aral ako kasi nga, yun nga, na-realize ko na I deserve better. Pinaghirapan natin to, di ba? I don't know sa inyo ha, pero hirap na hirap ako gumraduate dito sa BSA. Pinaghirapan ko to, tapos 16,000, ayun. So, yun, nag-push sa akin na mag-aral. Pero syempre, just to share, no? Actually, I'm curious in the board exam kasi na-delay ako ng around 2 years eh. Sabi ko, nung nag-open yung boards for the provinces, pinayagan yung province na mag-board exam, I was curious. Mahirap ba talaga? Pumunta akong Pampanga, San Fernando, just to try. Walang aral yun, pumunta ako. Curious ako eh. So, nag-take ako ng boards. Biruin nyo, wala akong aral. Meron akong 2 subject, 74. Sabi ko, bagsak ako. Aware naman akong bagsak. Pero nung in-evaluate ko yung boards, sabi ko madali. Madali kung may aral. Yung far afar ko, naka 74 ako doon. Ibig sabihin, kung nilakasan ko pa yung forte ko, meron akong grades na pampahila. Now, the first evaluation ko, may mga subjects sobrang baba naman. So, mukhang may problem ako dito sa subject na to. So, kung once, inalay ko lang talaga yung first take ko, inalay ko siya. So, my second take, sure na ako, namili ako ng isang review center na isa lang yung ipipiliin nyo, isa lang, kasi ma-overwhelm kayo kapag multiple. Nagtiwala ako doon sa review center na yon. So, for another take in 2023, kasi nag-delay ako ng 1 year. Kasi sabi ko, sure ko na to. 1 year review ko na. So,
nag-trick ako nung May 2023 kasabay ng aking jowa. Medyo na kondi ako. Okay? Kasi sa 6 na board exam, si avatar ka na lang kung 6 master mo eh. Pero ang master ko lang dun sa 6, may subject akong ayaw na ayaw, RFBT. Okay? Minsan kasi sa students, may mga subject na medyo hindi mo favorite. Yan, yung mga sinusumpa mong subject, yun yung naging problema ko. Kasi, I lacked one question. Nag 64 below ako. Okay? So, alam naman natin sa Odteo, di ba? Kapag no grade lower than 65, and GWA is 75. Now, taas ng GWA ko. GWA ko 77. Pero yung RFBT ko, nag-64. Kondi ako sa RFBT. So, first I was medyo crushed ako. Sabi ko, ang ano ko, bakit ako bugsak? Nadalian ako, sabi ko. Pero, during the board exam kasi alam nyo na yan eh. I already told my family na mayroon ako isang subject na kinakabahan, sabi ko. Dalawa rather, yung Odteo din. Sabi ko, meron akong dalawang subject na parang hindi ako confident. Then, yun na nga, lumabas na si RFBT na 64 siya. So, sabi ko, noong una, nalulungkot kasi nga, hindi ako nakapasa. Sino naman siguro masaya, di ba? Pero nung nakita kong kondi ako, in denial pa ako. Bakit ko pinalitan yung isang question? Because of overthinking. Tama na kasi ako noon, pinalitan ko yung specific question. So, sabi ko, sana hindi ako nag-overthink. Nag-commit ako dun sa answer ko. So, syempre, di na natin mababago. Nandiyan na yung problema. So, I have to enroll. Buti na lang, libre kapag conditional ka. So, I took the board exam again, pero hindi ako nagpakakampante. So, ang nangyari doon is, sure, pass na. So, tumaas naman GWA ko. So, yung GWA ko went from 80 plus naman. So, doon ko na lang binawi yung lungkot ko for the conditional. The GWA went to 80. So, 80 plus. So, doon na, masaya na rin ako. Once I became a CPA, nag-open maraming pintuan. Okay? Maraming opportunity na nagbukas. Okay? So, ang ganda-ganda ng magiging pagka-CPA. Hindi ko pa masabi sarili ko ay successful sobra, pero I think I am above the majority. Because of the license. Yung 16,000 ko, not to brag pero nagsi-6 digits din ako. At a early age, no? So sana naman sana mas maaga. Doon ako medyo na sana hindi ko nasayang yung buhay ko nung, well, tayo naman lahat siguro nasayang buhay natin sa COVID, di ba? Pero nanghihinayang ako na sana if I were pumasa earlier, sana na-establish ko or what. Pero siguro ganoon lang talaga ang faith. Kasi kung nakapasa agad ako, hindi nangyari ito. Siguro. Pero still happy, and yung motivation ko na mag-board exam is lalaki. Breadwinner ka. Yung value ko na dapat ako magbuhat ng asawa ko, ng pamilya ko, yun din nag-push sa akin. Nakikita ko yung future ko eh. Masaya ka na ba sa ganito? Forever? Ganyan ka na lang ba? Okay? Ganun sa lahat dapat. You should not settle for less. Laging ganun. Kasi yung ibang ayaw umalis eh. 5 years na, 16,000 sahod. Bakit di ka aalis? Di ba? Ako, for me, ang pag-analyze ko dyan is because yung course, yung tingin niya sa sarili niya. Ako, tingin ko sa sarili ko, BSA ako, pinaghirapan ko. I have to switch work. I have to go somewhere else na mas babayaran ako ng mas malaki. Okay? So, yun yung nag-push sa akin. Kasi nakita ko yung iba eh. Parang, anong gamit na term? Mediocre. Okay? Mediocre. So, di ko naman sinasabing walang pangarap, pero kung 5 years kang 16,000, parang wala kang ang pangarap pag ganun. Di ba? Wala kang promotion. For 5 years, no promotion. Kung ako yan, alis na ako na after 1 year. Kasi walang growth. Di ba? Yun yung sa tingin kong nag-push sa akin. Number 1, sahod. Number 2, lalaki ako. Okay? Yung syempre yung mga girls dyan, pabuhat na lang kayo. Di ba? Free money yan sa asawa nyo, di ba?
Free money. Pero his money is your money is your money. Yan, ganun ang sistema. Kaya talagang sa side ko din naman, masaya din muna ako kasi I like to provide sa aking partner and sa aking family as well. Masarap sa feeling, di ba? Pangit na, hindi naman always pangit na ikaw nagre-receive, pero mas masarap mag-give. Tama ba ako? Ayan, mas masarap mag-give. Ayan. Kayo ba, tatanungin ko, ako naman magtatanong, gigisain ko kayo. In the board exam, in the 6 board exam subjects, meron kaya kayong favorite na favorite? Ang hirap po nung favorite na favorite. Pwede, kasi baka matanong kami ng Ay, mga question. yun naman. Ready na ni sir kung anong subject yung itatanong niya sa atin. Na-pressure agad. Isa-isahin Ako natin. po, Siguro si Alex muna, para from left to right. Okay lang ba yan? Okay pa. Siguro po for now, nag-grow in sa akin po yung FAR na subject. Sige nga, Lawrence. Sa akin, ano po, sa akin po, afar. Afar. Kasi sobrang 340 ko yan dati. Pwede Ngayon yung hindi. iba lang po doon. Iba lang, hindi lahat. Opo. Next, si Naria. Naraya. Neraria. Sorry, Far Neraria. po. Far din. Far. Far. Next. Card. Feeling ko, far din po. Far. Okay. Di nyo ba alam, maraming nahirapan sa FAR? Kasi, maraming topic, sobrang dami. Kung nagturo ka ng FAR, 4 yun. So, intermediate 1, 2, 3, tsaka updates. Pero iba ata kay APC Infinre ata yung dulo. So, Yes po. at least meron kayong subject na gusto. Hindi lahat ayaw nyo. Kasi kung lahat yan ayaw nyo, mahirap yan. Kasi, in the board exam, kailangan yung majority 4 para makondi. Majority 4, 75. Okay? So, ibig sabihin, pwede ka mag-kondi. Kasi kung lahat ayaw mo, wala kang second chance. Diba? So, let's say, parang sa akin, no, nagkataon, taas din pala ng audit ko, 77. Pero yung taxation ko, hindi ko lang kung chamba, naka 80 plus ako. Yung FAR ko, 86. So sabi ko, kahit alayin ko tong RFBT ko, na syunga-syunga talaga ako mag-isip sa law, pwede akong ibuhay ng pwede akong buhayin ng 4 kong 40 subjects. Mahihila nila yung jiwa papuntang 75. And syempre, ulitin ko, wag bababa ng 65 yung ayaw mo. Pero achievable kasi the board exam, nag-adjust yan. Maniwala ka sa hindi. Kasi wala ka nakikitang zero eh. May nag-post bang zero? Wala. May base yun, ibig sabihin. So, I can feel that the board exam is mabait, madali. Ayoko to kasing sabihing mahirap eh. As a review center, iniisip din namin na, bakit nga ba? Yung population kasi, maraming nagtitake ng board exam, medyo yung foundation. Okay, usually nakikita sa provinces kasi walang faculty na nagtuturo. Siyempre, provincial sino ba magtuturo doon, di ba? So, napansin ko yun na kailangan nila ng supplement, ang faculty. So, hindi problem ang boards. Ang problem is talaga yung population natin, kulang sa aral. Yung mga magagandang schools, ilan lang nagbo-board exam? Yung NU nga, parang wala pang 50 di ba? Pero ang marami nagtitake yung mga provincial schools na lacking yung foundation. So, ang dami nila. Sobrang dami. So, that's why the board exam is, the passing rate, medyo mababa. Okay? Pero naniniwala naman ako, if naalagaan kayo, kayang-kaya. Just like me, kung hindi ako naalagaan ng aking kuya, hindi ako papasa. Siguro kung wala akong CPA na kuya, hindi ako papasa. Kasi may tutor ako eh. Okay? Ganun yung strategy natin. Pero kung kunyari, masipag naman si Lawrence, kaya naman mag-self-study,
Good. Good. Kasi hindi siya stress. Pero syempre, Sana all. ang sana totoo or sana all? Sana all po. Sana Sana totoo totoong talaga. mas- Ako na magturo sa kanila. Ah, ano na yun? Kasi wala eh. Talagang tuwang-tuwa ako na may tutor ako. And currently, I'm handling ng consultation namin parang kagabi. Biruin nyo. Nagtanong sa akin ng taxation. Eh, hindi ko naman forte yun. Pero syempre, yung understanding ko dahil nga CPA na ako, I'm guiding them, dapat kaya kong i-explain sa kanila. Which is, I did naman. Nagawa ko naman ng paraan. Hindi perfect yung faculties natin. Minsan may sariling mundo, kung ano-ano tinuturo. I don't know kung nagigets nyo ako, pero imposibleng wala. Imposibleng wala. Meron yan. Okay? No comment, sir. Kahit anong ganda ng school, meron yan kahit iisa, no? May chumachamba talaga. So, may ganung bagay na hindi sinusundan yung syllabus, ayun. I have to teach them. So, sure ako sa mga naalagaan ko na po-provide ko yung additional supplements na kailangan nila. Kasi may mga bata, hindi nag-aaral, hindi nila kaya on their own. Okay? Hindi kasi lahat marunong mag-self-study eh. Unless, may magbantay sa kanila. Ayan. So, that's one thing, no? Is there something you regret doing or not doing po ba in your time undergrad or during reviewing for Sepale? Oo, sobrang regret ko na sana nag-aral ako simula pa lang. Sana milyonaryo na ako ngayon kung nag-top notcher ako. Kaya. Nag-regret ako, totoo lang. So, parang kinakausap ko sarili ko. Sabi ko, what if kaya yung aral ko nitong pang 5th year, nasa first year ko na siya ginawa? Top notcher ako. Ako nagsasabi sa inyo. Kung binigyan mo yung sipag ko ng 5th year, bigyan mo ko ng 4 years pa, kaya yun. Ano ba yung test bank ng BOA? Nauulit yun eh. Paano kung 10,000 na sagutan ko? Diretso sagot. Sobrang lakas. Diba? I mean, sobrang regret. Kasi, until now, actually, nagre-regret ako. You know why? Kasi, diba, naalala niyo yung cost accounting ko. Naalala niyo yun? Nahirapan akong ituro. Nahirapan ako. Kasi nga, kinopya ko siya eh. So, ako, back to zero talaga. Sobrang, I want to teach everything. I want to teach tax. I want to teach other subjects. Pero, napansin ko yung cost accounting problematic ako. Why? Yun yung totally walang aral. Yun yung subject na hindi ko in-effortan. Yung Scantron ko may sagot, di ba? Umasa ako because of that. And nagre-regret ako kasi may subject offer na Melbs, pa-review naman ako ng cost accounting. Hindi ko gamay ang process costing. Okay, hindi ko siya magamay. Kasi huli na ang lahat eh. Review na ako nun. Pero sana naaral ko siya ng... Kasi nung time na masipag ako sa 5th year ko, I can teach business comedy. I can teach any other subjects nung masipag ako. Pero yung subjects na medyo dulo-dulo na pinagkokopya ko, hirap ako sobra. So, nagre-regret ako na, sayang, load sana yun sa akin. Hindi rin ako takot if ever nagtanong sa akin yung reviewee ko, hindi ako takot na kaya kong sagutin agad. Talagang, sana na lang, una pa lang nagsipag ako. Sana, milyonaryo na ako, di ba? Sana, di ba? Okay. Sana ako yung top 1, parang gano'n. Nangarap din naman ako mag-top 1, pero huli na ang lahat para ayusin yun. 4 years late. Ibig sabihin, I'm 4 years late. Pero enough na yung sipag ko. Pag tatanungin niya ako kung kaya pa ba ipasa, kaya. Kasi I did it for 2 years eh. Naayos ko yung foundation ko in 2 years. Yung intake, hindi yan biro na madali ipasa. Okay? I have classmates na 4 times na umulit. Pero nung bagong salang ako, 1 take lang ako. So, proud ako doon kasi improvement yun sa akin. Pero if I'm going to compare myself with my past, masaya na ako. Pero may regrets? Yes, meron. Kasi sayang. Okay? Nasasayangan ako dun sa I can be someone na kaya ko pala. Okay?
na sasabihin ko sa sarili, ay kaya ko pala mag-CPA nung at early age. Pero I think hindi ko siya ma-realize unless bumagsak ako. Yun yung paniniwala na you'll never realize it nang walang trigger point sa buhay natin. So, trigger point ko dyan yung pagbagsak ko sa FEU. Ayan. Siyempre, di ko naman malalaman ng first year ako, di ba? Walang magti-trigger nung sipag ko. Ayan. Naniniwala ako dun, sir, na sana laging yun yung regret. Ngayon po, currently, kami ay nasa auditing. Auditing problems yung current subject namin. And mostly, halos lahat ay topics from far. And ngayon, habang nagsasagot kami, pagka hindi namin ma-recall yung mga topic, ang laging lumalabas sa amin ay, Luz, ano yung noise ko dati? Sana naalala ko pa ngayon. Sobrang dali sana niya dahil, yun nga, cumulative yung learning sa accounting. And by that time, yung load din ay hindi naman ganun kabigat. Maybe you have two accounting subjects while ngayon, 5 na yung kailangan mo i-juggle lang sabay-sabay. And yun nga po, siguro mag-a-apply yun sa lahat na sana simula pa lang ay ginalingan na natin para yung learning ay tuloy-tuloy nating na yung benefit. I agree, no? Masala sa auditing na yan. Kung pangit far mo, expect mo na auditing, goodbye ka na. Okay? Kasi pareho yun sa atin, no? Nag-regret tayo na sana I have studied para hindi ako nahirapan ngayon. So, which is ganun din ako, di ba? Sana nag-aral ako, nahirapan tuloy ako nung cost accounting. Specific, no? Yung subject ko. So tama na interrelated kasi, di ba? And sana, gusto ko rin na i-pinpoint, wag niyong ikalimutan. Hindi porket pumasa ka, kinakalimutan. Yan din issue sa atin. Pag pumasa, masaya na. Di mo na alam ano yung cash and cash equivalent. Tapos, pag naulit. Tapos, mas mahaba. Patay ka. So, that's one thing, no? Diba? Sure ako dyan, no? Nung nakapasa ako, parang, kasi akala kasi natin, hindi natin nare-realize unless may magsabi, na importanteng alalahanin mo yung major mo. Kasi interrelated pala. Walang nagsabi sa amin na may ganun pala na odd prob. 1 and 2 pa yan. So, ang kailangan may nagsasabi na at first year pa lang na dapat pagka nakapasa ka, wag mo kakalimutan, babalikan ka yan. Parang ganun. And as well, no, gusto ko rin i-pinpoint, kapag may topic kayong ayaw, wag niyong takbuhan. Lalabas at lalabas yan. Okay? Just to mention, no, ayaw ko sa sales and leaseback. Sabi ko sa sarili ko, sakit sa ulong intindihin, feeling ko hindi to lalabas. Naku, lumabas, one question. Sales and leaseback, napakamot ako. Hala, lumabas. So, unpredictable din yung board exam. And ang gusto kong mangyari, syempre, I assume you wanted to be a top notcher as well. Sana, wag niyong takbuhan kasi hindi natin alam kung yan yung magiging decision maker sa inyo in the board exam. Malay nyo, 65 ako. May sales and leaseback, hindi ko alam at hindi ko inaral. Yun yung magpapabagsak tuloy sa akin. What if ganun nangyari? Buti na lang yung ibang topics kayang-kaya ko. So, medyo prevent yourself from running away. Kasi kung naaral niyo yan, dumadali. Okay? Ang laging example ko, if you train, inaral mo siya, dumadali. Like, syempre, nag-gym. Dumadali, every time. So, aralin nyo lang. You just have to face your fears. Diba? Hindi yan dadali kung tititigan mo. Aralin mo siya. Tama ba? So, doon natin marirealize, ang dali pala. Okay? Sir, I agree. So, yun nga, parang yung kwenta ni Sir Melvin is parang almost, most of us, di ba? Parang nakaka-relate since, accounting students, parang halos same yung struggles, di ba? And we hope na sa mga nakapanood nito, sa mga nakakarinig is, yung story ni Sir Melvin is makuhaan ng a lesson or ng aral na hindi, para hindi maulit. Like sabi nga ni Sir Melvin, kanina may mga regrets siya
na hindi niya ginawa before. So hopefully yung mga students or yung mga aspiring na gusto maging accountant in the future is Yes. may makuhang aral dito from kung ano yung shinare ni Sir Melvin. So, Tama. Yun yung goal ng podcast na to. So, Yes. tamang platform to, sir. and yes, so parang ang ganda nga ng story ni Sir Melvin, no? Parang from, yan, kung yung interest niya na malayo sa pagiging CPA now, he is now a reviewer. And I like to add on na, take it from me, no? Kasi mahirap, hindi ko naman yan, mahirap paniwalaan mga matatalino eh. Pag sinabi niya kasing madali para sa kanya. Gets niya ba? Kasi matalino. Take it from me na bagsakin na sinabi kong madali. Ibig sabihin, pare-pareho tayo. Okay? I understand yung majority of students. I understand that may sympathy ako sa kanila kasi galing ako sa bagsakin. Okay? Take it from me. Pag sinabi kong madali, galing yan sa bagsak. Kung sinabi ng bagsakin madali yan talaga. Pag sinabi ng matalino, madali, para sa kanya madali. Yun yung mahirap. Tama ba ako? So, Yes po. you have to take my word for it na. Okay? Kunyari, ako, summa cum laude. Sinabi ko madali. Mahirap na yun. mahirap paniwalaan yun. Tama ba ako? Ayan. So, ganun na lang ha. Sir, last question. Sorry. Nabanggit niyo po kanina na kailangan pumili lang kami ng one review center. So, ano pong kailangan naming hanapin for that review center? Paano namin mahanap yung perfect review center na yun? And siguro pwede nyo na rin pong ma-open yung topic na paano nyo nabuo yung review center nyo and what sets you apart from other review centers? Okay. So, sa review center, ang i-consider natin syempre usually naman, di ba, kung anong sa tingin natin, kung ano yung nasa word of mouth, ano yung lumalabas sa marketing, usually yun yung nagpapadecide sa atin eh. Pero syempre for me, every review center is competent to teach or to lead you for your CPA board exam. Okay? Walang mas magaling, walang mas mahina. Okay? Nasa tao yan. If you remember, sinabi ko, nagtiwala ako sa pinili kong review center. Ibig sabihin, I was being, paano ba yun? Tempted to try during my review. Syempre dumadami eh. 'Di ba? Unless talagang ubos mo na yung materials, edi magdagdag ka. Pero pili ka lang sa tingin mong ano nang napili mo. Okay? Just choose one. Pero kung sa tingin mo hindi talaga for you, doon ka na maglipat for another. Pero syempre, we can still try. May trial naman yan eh. 'Di ba? Oy, feeling ko ito magpapapasa sa akin. Lahat magagaling. Lahat review. Si Sir Ocampo, sila Balix. Ayan, magagaling yan talaga. Ever since, 'di ba? Siguro college pa lang ako, nandiyan na sila, 'di ba? Masala si Balix siguro wala pa ako sa mundong ito. 'Di ba? So, magagaling talaga. You just have to choose one. Bakit? Kasi malilito ka eh. Sino ba kailangan ko ba tapusin to? Ano ba kailangan ko ba sundan siya? One program is enough. Okay? Pero kung gusto niyo mag-double review, it is fine. Para sure, like sabi ni Nicole na lang, 'di ba? You wanted to do 9 months. Maybe she wanted to review muna ng for foundation, then another review for the board exam. Pwedeng ganon. Okay? Pero kung may budget, okay? Another factor is kung may pera ka ba pang-enroll sa certain review center na ito. Okay? So, i-consider mo din yung budget mo. Ano ba ang kaya ko? Kaya ko ba tong pinakamahal? Ayan. So, consider mo din yung budget kung okay. Okay? Kung okay din. And, namili ako because of marketing. Though I tried naman, chinek ko na okay naman yung turo. Okay? Kasi kung hindi ka tumiwala sa review center mo, di ka maniniwalang tama siya. Clear ba ako? For example, si Alexandra, reviewer ko. Pero wala akong tiwala sa turo niya. Pag may sinabi si Alexandra, naku, mali itong sinasabi niya. Mahirap na.
pag ganun. So you have to trust kung ano sinasabi ng review center mo. Kung sinabi niya ito, yun na yun. Yun yung kanilang assessment. Kasi iba-iba ang turo. Clear ba ako dun? Yes, sir. Mm-mm. Pero yung concept, iisa lang yan. Pagalingan niya magpa-explain. Okay? So, sa, ano pa yung isang tanong mo, Lawrence? Nakalimutan ko. Paano nyo po na-build yung review center nyo? What sets you apart from other review centers out there? Apparently, I came from another review center muna. Okay. Na-realize ko na kami mga bata, okay, kasi may kasama kami doon mga thunders eh. So kami mga bata, na-realize namin na parang may issue kasi nangyari na hindi nasasahuran, ganyan, ganito. So, we talk about it. Actually, nagsimula kami as level up CPA, as a level up tutorial, accounting tutorials. I don't know kung naabutan nyo pa. Pero, tutorial talaga ako una. Kasi, nakikitaan ko ng mas magandang alaga yung student. Kasi yung algebra ko, A ako doon. A ako doon. Algebra. Diba? Accounting ko, F. Pero what I notice yung letter A ko, nanggaling yan because nagpa-tutor ako one-on-one. May tutor ako. Kaya ako nakakamit yung letter A. And, na-realize ko din, nakapasa ako ng board exam kasi may sumusuporta akong kuya na kayang turuan ako ng technique na in his own way. Kasi may minsan, hindi magets ng student yung explanation ng prof. After that, ayaw na magpatanong ng prof. Di ba? May ganong scenario. So, nako-compensate yun ng aking personal tutor na aking kuya. So, doon pa lang, na-realize ko, tutorial. Yun muna. But after that, si Sir Kevin Troy Chua nga, na-mention niya, Melvin, nasa Korea ako, nagdo-doctorate ako Gusto ko pagbalik ko, CPA review na yan, sabi niya. So, is one of the partners told me na, i-review center mo na. I-review center mo na. Kaya mo. Okay? Kaya natin. Ganun siya. So, nag-decide na kami mag-incorporate. Ako na lang yung nag-spearhead ng decision. Ako naghanap ng reviewers namin. Talagang handpick yung reviewers namin. Then, at the end of the day, nag-usap kami. Gawin nating affordable. Kasi, ang general market ngayon is hindi makuha ng mga bata. Yung iba nagbo-board exam na lang yun. Kasi, wala lang. Why not? Diba? Kaso, it's a long shot. Long shot yun. Pero we decided to make it affordable for students na or working reviewees mas lalo na, 'di ba? Na gusto pang another chance. Pero at least we can provide another chance na at least may aral kayo. Huwag naman yung walang aral tapos gagayahin niyo pa ako. Huwag niyo na akong gayahin. Pag sinabi kong madali, madali. Pero sana may aral. 'Di ba? Masakit bumagsak sa totoo lang. Na-try ko na siya lahat ng quali exam. I don't know kung may quali kayo. Meron ba? Integra po. Ay, wala Ay, po. Last wala, lang. no? Opo. Quali second year, quali third year, compre sa FEU, binagsak ko yun. Lahat yun second take. Okay? Lahat yun second take. Talagang, like I said, no, wala akong idea ano pinasok ko. So, medyo pressured din kasi may kapatid akong CPA. Kasi magaling si kuya sasabihin niya, pumunta ba naman yung chairman dun sa classroom ko? Tinuturo ako ng kuya ko. Ginaganyan-ganyan ako sa classroom. Sabi ko, baka akala matalino ako. Ayun na nga Perfect bokya talaga ako. So, it's a matter of choice na kung gusto mo talaga, then you can have a supplement para at least one-on-one. Okay? So, yan yung reason na mura siya. Nasa 6,000 lang. So, ang may tutorial pa. So, why not take the chance na meron kang personal trainer? Personal trainer? Okay? Diba? Sa gym, diba? May personal trainer tayo. Sa mga talagang may gusto. Nagbi-build up yun. Kapag may personal trainer, gaganda talaga katawan mo. Okay? Kasi may magdidisiplina sa'yo. You have someone na pwedeng magsabi, ganito, ganyan, ito dapat gawin mo. So, that's very important. Though, kasi ang dami kasing BSA student na siya lang mag-isa lumalaban sa journey na ito. Sa review center namin, you have us to support you as well. Yung hindi mabubutas yung bulsa.
That's one advantage that we can provide. And yung pinili kong reviews author, si Brian Villaluz, si Sir Lester Limhea, si Attorney Roji Reyes, yung mahaba pangalan, Sir Kevin Troy Chua, sino pa ba? Si Sir Reggie, namin, attorney, CPA, yung mga RFBT namin, pinili ko talaga. Pero yung pag-insist ko na mag-join sila is pare-parehong decision na. Again, my reviewers were competent enough, talagang magagaling sila. Hindi naman sa bias, no? Pero I have to bargain with them na, para sa ano natin to, para sa bata to, okay, para sa gustong magka-second chance na hindi kailangan mag-risk na masyadong malaki. So they agreed, pare-pareho naman kami, wanted the same goal. Well, actually, yun naman talaga goal ng CPA review eh. Makapag-produce ng CPA. Diba? Yun. So, at least, hindi nyo kailangan mag-risk ng malaki. Kung talagang hindi kaya. Pero kung afford nyo ng mamahalin, edi why not? You wanted premium eh. Diba? So, it's fine. Okay, lahat ng review center is okay. Pero yung pagruta ng review namin is because of we wanted to help the majority. Kasi, ilan ba passing rate ngayon? 30? Edi yung 70% kawawa naman. Diba? So, most likely kasi yung iba, pag bumagsak na, one try, goodbye. Ganun ang agreement nila sa pamilya nila. Uy ma, BSA na ako. Ang tanong, magbo-boards ka dahil financially difficult nga, nagbo-boards agad. Unlike si Nicole, di ba na-mention niya, 9 months po ang gusto ko. Well, trisem naman kayo, so may 9 months talaga kayo. Safe kayo for double review. So, ganun ang aking napansin, no? Yung classmate ko, one take lang nung bumagsak, hindi na bumalik. Masaya na siya sa sahod niya. Pero, na-realize ko talaga yung sahod sobrang layo. Yung friend ko, even though nag-master's degree siya, 22,000. Though tumaas, it's good though. Pero, sa sahod ko ngayon, compared sa 40 plus, one school. I have multiple schools. So, kung in-add up mo yan, malaki talaga. Okay? So, ganun ang aming arrangement. That's why nabuo si Level Up CPA Review Center for the majority, not for the minority. Ayan. And as well as undergrad. Kasi di ba? Minsan may prof talagang di nagtuturo eh. So, doon natin gawing supplement. It's like, if you're going to imagine, no, you're driving. Si Lawrence, counterflow siya sa akin. Babanggain niya ako, counterflow. Pero, anong gagawin ko? Iiwas ba ako? O banggain ko din siya? O ba syempre iwasan ko, di ba? Ganun din. Kung alam mo yung prof mo di nagtuturo, maghanap ka ng way kung saan ka matututo. Mag-aral ka on your own. Maghanap ka ng supplement review. Ganon. Eh kung hindi ka marunong mag-aral on your own, in that case, dun papasok yung review center ko. Na supplement kami. Okay, to assist you. Ganun siya. Okay? So, sa mga APC, okay, mga students dyan, special discount na 50%. So, 3,000, okay? Pwede na kayo for 8 months review. Laki discount. So, Thank you habang po, maaga pa. sir. So, 'di ba, December lang namin nilabas 'yon. Pero marami pang naghahabol. Pero sabi ko sa events na lang para at least feel special talaga, 'di ba? So, sabi ko ganoon na lang. Sabi ko, naka-ready naman. So, 'yon. That's how Level Up came and yung medyo struggles ko and my victories din sa aking journey as a CPA. Ayan. Yay. Thank you po, sir. Parang we really enjoyed na makinig sa'yo sa story mo since how you started. And we really think na you are the perfect person for this episode since yun po talaga yung focus namin, si Pali Success, di ba? Parang narinig din namin yung kwento mo kung paano kayo naging successful. And yun, for the last part of this podcast, videocast, we will be having a fast talk, sir. So, very, very fast lang. Fast. Ready ka na, sir? Game? We nag-prepare po sige. kami ng question. So, ayan, Ate Alex. Okay. Game na po, sir. Sure. Kinakabahan ako.
Baka accounting Sige po. question yan, di ko masolve agad. Mag-aala Tito Boy kami. Okay. Okay, game. Debit or credit? Debit. Theoretical or practical questions? Theoretical. Love or career? Love. Public or private? Private. Financial accounting or auditing? Financial accounting. Sino may gusto ng Review auditing? center? Iniwasan agad. Review center or self-study? Review center. Balance sheet or income statement? Income statement. Mahal mo o mahal ka? Mahal ko. Most difficult subject in Sepale? RFBT. Top-notcher or pass the board? Pass the board. Sipale in one word. Madali. Best time to study. Morning. Shout out to your favorite professor po. Marami kong ano. Wait lang, hindi ko maisip. Wait lang. Sir Ryan na lang. Ryan Roque. Yan. Okay. Last question po. Complete this sentence. This 2025, I'm ready to... I'm ready to get married. Nice one! Sana all. Thank you po, sir, for answering all of our fast talk questions. And thank you din for inviting me. And naalala pa ata ni Alexandra yung mga kwento ko dati eh. Na-inspire ata siya doon. Nagtuturo ako Yes ng... po, sir, actually. Kasi nung after po natin magklase, I remembered na gusto ko po kayong makausap personally. And then makilala ko kayo as a teacher din. And from your story po, even though na super brief lang po siya, it really stuck po sa akin. Kasi it was very a humbling experience for you, knowing na meron pala akong may encounter teacher like you na who would have the same empathy and being sympathetic to your students. Mm-mm. Yun nga yung habol ko talaga. Actually, naging problem ngayon sa school eh. Na-evaluate ako. Masyado daw akong close sa students. Eh, paano magtatanong yung bata? Sabi ko, bakit niyo ako? 'Di ba? That's why naging ano din yan ng last time. Nagtataka yung chairman ko. Melvin, nagtataka ako. Ba't sa'yo nagtatanong yung students ko? Ba't daw sa akin? EMS yung subject niya. Siguro nananakot ka, sabi ko. Kasi minsan may professor na pag tinanong ka ng simple, ayaw sagutin. Tapos ma-judge ka pa. Ay, hindi mo alam yan. Parang ganun. So, sa akin kasi parang napagdaanan ko kasi yung ganung bagay. Yung pinaka-simple, di ko alam. So, mahaba pasensya ko. Yun talaga. Sobrang haba ng pasensya ko. Kahit tanungin mo ko ng CBP analysis, sagutin ko pa yan. Parang ganun. What is CM ratio? Parang ganung tanong. Kasi sa ibang professor, mag-ano sila dyan eh. Nagtataka, bakit di mo alam? Ako, sasagutin ko na lang. Parang pabiro. Kunyari, matalino naman yung tuty ko. Matalino. Sir, tama ba to? Ang tanong CM ratio. Sasagutin ko lang siya ng pabiro. Pag mali ka dito, bubugbugin kita ha. Parang ganun. It means, the question is easy. Okay. So, ganun lang yung approach ko. Pero sasagutin ko, sinagutan ko pa din. Yun yung point ko. So, even if it's simple, kung you just want to for verification, it's fine by me. Okay. Mabapasensya ko, sobra. Kaya nga nagtataka yung iba eh, ba't mo pa tinuturuan to, bagsak na to? Kasi gusto ko siyang buhayin ba? Kasi kung ako nagka-second chance, why not others as well, di ba? Nagka-chance ako mag-CPA, why not? Kaya din ng iba yun. Eh, yun yung hinahabol ko ngayon. Yan. Sir, well, pansin din po talaga namin na mahaba yung pasensya nyo since dahil sa internet ko na wala. So, na-appreciate ko natin. Pero yun, sir, we really appreciate your time po since, yun nga, parang tinanggap nyo po yung invitation namin sa
small podcast na ito. And with that po, for small appreciation lang, we have prepared a certificate na babasahin po ni Lawrence. Yes. So, as a token of appreciation, so this certificate reads, Certificate of Appreciation presented to Mr. Melvin Lloyd Limhea, CPA MBA, in grateful recognition for valuable contribution as a guest speaker in the videocast entitled Balancing the Books, signed by the hosts, Naraya Chutenya, Carl Magallanes, Alexandra Platon, and Lawrence Silagan. Sir, papadala po namin sa inyo. Ipapadala po namin yung certificate together with small tokens from APC. Yay, thank you po, sir. Thank Salamat you. po. You're Pinili welcome. Thank you appreciate din your sa time. pag-invite sa akin. And with that, before we wrap up, sir, we would like to give you a moment to share your personal shout-outs or if you would like to promote anything that you are passionate about. Ayan. Unang-una, shout out sa kapatid ko. Buti nandiyan ka. Kung hindi, okay. Actually, he's giving me some gigs as well. Sa kanya nanggagaling connections ko. Salamat nandiyan siya. And aking magiging asawa. Ayan. Thank you. Nandiyan ka lagi sa tabi ko. Kalo MMK. Ayan. And sa mga students dyan na who needs help, who needs an affordable review center na makapag-assist sa inyo, we are open here. I don't know kung I will offer this as well sa mga other watchers, but siguro mention nyo na lang that nakita mo to video na to sa YouTube para dayuhin, no? Nakita ko tong video na to sa YouTube that you're offering a 50% discount. Then sige, i-push natin, no? So just siguro send a screenshot sa mo narinig, then let's proceed for yung review para ma-guide ko kayo as well, no? Hindi lang, I do not want to minimize my guidance to some population. I wanted sana ma-guide ko yung majority. Okay? Kahit mahirap, no? Nag-resign na nga ako sa full-time job ko eh. Though, I just really want to guide students, to mentor them na kaya nila. Kung kaya ko, kaya nyo. Okay? Yun lang. Thank you. So, narinig naman natin yung story ni Sir Melvin and grabe talaga. Di ko alam personally na yun pala yung napagdaanan niya. Like, sobrang normal student. Sobrang, meron din siya mga binaksak katulad natin. Marami siyang inulit. Kahit even si Pale. I mean, ako kung paano ko nakilala si Sir Melvin na yun na siya, inisip ko na one take lang siya magsipale. Pero no. Technically, 3 beses niyang tinake yun. After trying the first one, nag-conditional siya, then finally nakapasa. Guys, kayo, anong nakuha niyo sa story ni Sir? Well, sa akin is, nakuha ko lang sa story niya is yung parang since undergrad pa lang, parang doon niya na-discover na gusto niyang magturo. 'Di ba? So parang for me, blessing talaga yung mga ganong kaklase, 'di ba? I mean, sa atin may mga klase tayo na parang willing magturo, mag-share ng knowledge sa ibang kaklase na medyo nahihirapan, 'di ba? And ganon din si Sir Melvin, parang since undergrad doon niya na-discover na okay pala na magturo ako since may other than nagbe-benefit yung tinuturuan since mas natututo, 'di ba, na nabibigyan ng guidance na siya rin mismo mas na-master niya yung topic na tinuturo niya. So ayun, thank you sa mga ganong classmate. Shout out. Naraya. Sa akin naman, wala akong personal na take. Hindi ko siya naging professor. And ang first na encounter ko kay Sir is yung nagturo siya about investments sa Excel 2024. Yes. And Event so, namin yan sa JP. hearing about his background, parang hindi ka panipaniwala na ganun yung pinagdaanan niya. Kasi ang talino niya for me, yun yung first impression ko sa kanya. Then, malalaman ko, madami pala kaming similarities. Parang nakaka-touch. Naka-inspire yun for me. Kasi, madalas akong mawalan ng motivation and then, talagang
wala akong nagagawa, unproductive ako, then maririnig ko si sir na may same experiences siya. So, ayun, baka mamaya mag-review na rin ako, guys. May gusto tayo bukas. Grabe lang. Ako personally, nakaka-relate ako dun sa part na kinwento ni sir na nung time na nagsipag na siya, na katulad nung kinwento ni Carl, katulad nung nakuha ni Carl na at some point, siya na yung nagkaroon siya ng drive na magturo sa classmates. And I think isa yun sa mga best na pwede nating gawin as a strategy for preparing in board exams. Kasi imagine na first, gets mo na yung lesson pagka ituturo mo na siya sa ibang tao. So, on your side, nakatulong ka na on other people, mastery pa yon on your side. So, sobrang galing mo na and tinutulungan mo pang gumaling yung ibang tao sa paligid mo. So, kayo watching there, if you have time, if you have the resources, and kaya nyo naman, it would be nice na pilitin yung sarili nyo kasi mutual benefit siya for not just you, sa people then around you. So, baka magandang way yon, preparing for Sipale and even yung small examinations natin sa students. Ayun, and then for me, what stood out for me the most, siguro yung during his undergrad, sa loob ng 4 years, late niya na realize na gusto niya na pala mag-take ng Sipale. Unlike any other student, like as early as first year or second year, alam nila agad na I will take the board exam, I will do this and that. May clear goals na sila. So unlike si Sir Melvin, it was very interesting and humbling experience for him na ang dami niyang pinagdaanan. Na even though na ang dami niyang binaksak, he still never gave up. And he pursued the board 3 times. And now, ang dami niya nang na-achieve in his life. So, definitely, yung confidence and yung mindset, it does not work overtime. It definitely, doon sa kwento niya, he definitely grew doon sa journey niya. Yun. And yun nga, since sinabi ni Ate Alex, parang mapupulot din natin doon na parang we have our own time. 'Di ba? Hindi naman natin pwede madaliin yung sarili natin na after graduate, mag-take agad ng Sipale kahit na nafe-feel mo naman sa sarili mo na hindi ka ready. 'Di ba? Parang it's okay to take your time out after graduating, take a rest or do what you want to do aside from taking the exam. 'Di ba? At least 'di ba, yung end goal is same pa rin naman, magiging CPA, 'di ba? And yun nga, parang sabi rin ni Sir Melvin kanina is depende rin talaga sa sipag, 'di ba? Need din ng sipag. Pero yun, you have your own time, you have your own pace. So, yun, kung anong nafe-feel mo, go lang. And sa mga nakikinig at nanonood, I hope na hindi po kayo ma-discourage despite of your age matapos nitong BSA program because at the end of this race, it will all be worth it. It will be worth it to pursue the board exam. True. Mas malaki daw sahod, guys. Yun nga lang, sabi ni Sir Melvin, kung mas nagsipag ng mas maaga, mas mabilis maging milyonaryo. So, sana true. Ayun. May add pa ba? Wala na. So, yun guys, that's a wrap for this episode. So, if you have time, please answer our evaluation form na ipopost here. Click here. Edit sa baba. Or sa, click the link sa Description description box. So, yun, this podcast, again, is available on Spotify and YouTube. So, kung napapanood mo to sa Spotify, meron din kami sa YouTube. Kung sa YouTube naman, meron din kami sa Spotify. And, syempre, don't forget to follow us on our pages by searching Balancing the Books. That's on YouTube, Spotify, and Facebook. And at BB Clan naman sa TikTok. Once again, I am Lawrence.
I am Carl. I'm Naraya. I'm Alex. We are Clan, and this is Balancing the books. See you on the next page. Bye.